Pero sir, yung admission nila na may crisis, too late ba o better be late than never? Well, we still welcome it, although it's a little bit late kasi nangyari itong sigalot o nangyari itong krisis. Mag-iisang buwan na no? Tsaka skyrocketing yung presyo ng petrolyo every week. Talagang grabe ang taas at iba na yung normal. So, kahit papano, ang unang hakbang natin, ang unang hakbang sana, masolusyonan ang mga problema no na dulot ng crisis na ito. At least meron ng pag-amin, no? Yun ang importante, yung admission, no? That there is a problem. Kasi hindi mo masusolve ang problema kung walang admission. So, finally, at least there is an admission. So, pwede na tayong magtrabaho. Sabi ko nga noon, nung panahon, this should be treated like during the pandemic, no? Ng COVID pandemic. That there is uncertainty. Hindi natin alam hanggang saan ito matatapos, hindi natin alam hanggang saan na extent na magiging epekto nito. Yun ang problema no? Dapat ang treatment dito parang same as 2020 na pandemic. Every time dapat ang crisis committee nagbi-meeting, nag-iisip ng mga paraan. Ang concern ko kahapon, nagkaroon tayo ng hearing, no? Yung pong pangunan, yung PROTEC, yung Oversight Committee ni Senator Gatchalian, led by ang tinatanong ko yung replenishment, di ba? Ayun ang aking concern kasi hanggang kailan, no? Ang sabi ng Department of Energy, nasa 60 days, almost 60 days, ang diesel and gasoline nila for almost 50 plus days, almost 56 days. Ang LPG, yun ang running low nila. Pero dapat mula noon, nag-adjust na po sila. No? Kasi po, during normal times, ang minimum required national fuel inventory, sabi ng DOE, nasa 15 days ang required. Pero ngayon, crisis na. Nasa 15 days pa ba? Halimbawa, meron mang pondo o may pambili, may makukunan ba? So dapat on the onset of the crisis, nag-adjust na kagad sila ng minimum required inventory, 'di ba? Dapat proactive hindi yung ganitong naano ko sa mga ahensya, napaka-reactive, no? Isasabihin pa nila paano natin iaano yung mga required legislation. Halimbawa, giving emergency powers or whatever, kasi daw naka-break ang Congress. Baka pagbalik namin sa Mayo, na sitwasyon. Congress can be convened at any time, especially during crisis situation. If the situation warrants. So, parang yung utak ng mga ahensya, reactive Di ba? Hindi ganito. Crisis na tayo ngayon. Kailangan, sa akin, what is very important, more important than anything, magtuloy ang industriya, magtuloy ang transfer sector para ekonomiya natin ay hindi naman sumadzad at kahit papano mabuhay, hindi mawala ng trabaho ating makbabayan. So sir, parang minitaw, nabagalan kayo sa naging aksyon ng government nitong nakalipas na mga araw? Hindi naman mabagal. Mukhang sobra lang ang bagal. Kasi reactive di ba? Isipin mo, narinig mo kahapon mismo, naka-break daw ang Congress. My God, crisis na tayo, naka-break daw ang Congress. Emergency situation, the President may call on the Congress at any time. So sir, ngayong nasa state of national energy emergency na ang bansa, ano yung inaasahan natin? Mabilis, decisive, na action? Tingin ko yun ang importante, no? Yung konkretong aksyon.